Nagla-live ako. Buano Riders live now. Papunta kami sa may Santo Niño. Kasama ko yung may bahay ko. Si Mrs. Gina. Huwag ka mo din. Yan. Ayun na. Diba? Sorry. Sorry. Kapuktil na din, no? Uda-udaan? Ibig siya na dito ka. Mali. Yan. Iya, ikit na. Okay. Ayan, ang Guadalupe, Berama along the road. Papunta kami guys sa Santo Niño. Hindi kami ng kandila doon sa Santo Niño. Sorry nga pala, nahulog yung cellphone ko kanina. Buti hindi nasira. Pasensya na po. Nabitawan ko yung cellphone kanina. Grama ito, lugar ito sa Guadalupe. Anong garot? Ayaw. Kalsada. Anak mga kaibigan.
kalsada Salamat nito, dong, guys. Tumare. Itong kalsada nito guys, Birama Avenue ito. Along the road. Thank you for watching. Tumare Moniset. Hi. Narito pa kami ngayon sa Birama Avenue. Papunta kami ng Santo Niño, magsindi ng kandila guys. Maraming salamat sa iyong papanood. Bye. Life is one rider, guys. Panda people, panda. Photo. Ana na, ana. Ah. Pwede na ikaw. Bye, guys. Itong lugar na ito guys, Bay Rodriguez, papunta ito na Vicente Soto. Yan.
pwede sa kami tuloy, mga 20 niya, ana. Yan, ako iba. Tsunami ay. Ano na mi, ato mi sa Santo Niño, manakot. Live, si Wano Radio. Live. Sige, set out, okay, set out. Yan, Start. Ito namin ay. Dito pala guys, yung Vicente Soto Memorial Hospital, Community Vicente Soto Memorial Medical Center. Ito ang Vicente Soto Memorial Center. Yan, nagsisit kami. Soto. Bangkutan. Ito yung Puentes Minya guys. Puentes Minya Circle. Yan. Yan ang Puentes Minya. Malaking Christmas tree. Robinsons 20. Ito sa kayong kalsada dire guys, oh, pwede lang para. Kapit na mahuman. Ito ang dalan na ito ay Juana Ospina Boulevard guys sa Cebu City. Ang lugar na ito, dalan papunta doon sa Santo Niño Church. Papunta ka dito sa Santo Niño Church guys. Ayun. Itong kalsada na ito guys, bago na ito ginawa dito. Tapos dito, doon naman sa kabila, palagay ko, simento dito lahat ng dalan dito sa kabilang kanan, kabilang kaliwa. Ang kasinto muna yung ano, inuna nila ng paggawa ng simento. Road, concrete road cement. Nanagot. Shout out dong. Uy. Deep.
guys, oh. Yung gawas sa mga estudyante. Cebu Normal University. Sa Yana National High School. Abeliana National High School. Linya Boulevard, Cebu City. Ano po? Ayan. Dalawa pa yung kalsada dito guys. Ay, gulitik yung lupa. Yan na lang. Kasagpit ko. Uy.
nandito na kami sa Santo Niño. Yan. Maghahanap kami ng parkingan ng motor. Shalom. Adlaw, sila mo parking. Harap niyo na. Papunta kami ng Santo Niño ng misis ko. Magsisindi kami ng kandila para magpasalamat. Hi, Jin. Yan ang Asia Home. Chowking. Doon banda doon at Chowking. Ito na ang Santo Niño, guys. Very good. Hi, sir. Nandito na kami sa loob ng Santo Niño. Yan.
Ito ang Santo Niño. Ayan. Dirita. Ayan. Santo Niño Pilgrim. Ayan, maraming tao guys. Mayroon nagtitinda ng mga balon, iba't ibang disenyo. Ayan. Eh, kinintanan niyo halas. Amahan na mo, anak kas mga laki. Kaya kumabot ka na mo. Ayan, maraming tao ngayon kasi hapon wala nang init. Ako na sa sakit. Pero na. Ayan. Dito kung gusto ka pumunta doon, mayroon pa doong papunta doon sa exit. Papunta doon, exit. Ayan. Papunta na kami sa may kandila, magsisindi kami. Ayan, yung misis ko. Oh, kandila. Ayan. Buhatan ng kandila. Okay. Punta na kami sa lalagyan ng kandila. Nagsindi kami ng kandila guys para magpasalamat kang Senior Santo Niño na binigyan na kami ng mabuting pangatawan at blessings. Ilagay na yung kandila sa lalagyan at saka sisindihan yan mamaya. Kumusta kayo guys, sir, ma'am? Nandito kami ngayon sa Santo Niño Church di Cebu. Nagsindi kami ng kandila. Maraming salamat sa iyong papanood at sa pag-comment. Maraming salamat talaga.
Ikanang. Ako bago dito. Anak. Tapos na kami guys. Tapos na kami nagsindi ng kandila. Ako din. Ane. Kasi naitagparan ito kumakot ka ng dako. Nakakot ka ng Presura dito din. Yan ang Basilica de Santo Niño Church. Yan sa loob. Kung sa dito. Hi guys. Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Santo Niño. Nagsisindi kami ng kandila. Maraming salamat sa inyong papanood. Yan sa Mario Pilgrim.
Papunta na kami sa labas, guys. Papunta naman kami doon sa Port San Pedro. Yan ang Chowking. Palabas na kami sa exit. Sa harap ito ng Chowking. Imperial Appliance Plaza. Sorry. Cebuana. Doon na naman ang Jollibee. Yan ang nagtitinda ng kandila. Say hi. Hi. Yan ang nagtitinda ng kandila. Live na, Cebuano Rider. Live, Cebuano Rider. Cebuano Rider, live to. Live. Sige. Yan. Ito ang uniform nila na magtitinda ng kandila dito sa labas. Yan ang City Savings Bank. You have been without mapapaman diri. WDC building. City Savings Bank. Yan sa harap. Diragi din. Naglalakad na yung misis ko papunta sa pinaparkingan namin ng motor. Bayari. Bayad. Ganito din na. Ganito sa. Tama, ma'am. Yung banda doon ay Port San Pedro. 150. 150. Ganon. Ganun. Nagbabayad na. Meron kasi bayad itong parking fee. Ganito yun. Okay. Video ko. Ay, ano ba?
Sila. Ano ko ng blue? Ganyan kayo ng blue. Karang blue ba? Ganyan kayo na. Wala sa dito mo kayo kayo. Kayo na, ayaw. Tanawa namin. Ang blue, ang blue, ang blue. Ganyan kayo ng blue. Graba na sa naroon. Hindi ka rin ng blue, buwan na rin. Papunta na kami sa Fort San Pedro. Sa gilid lang. Doon lang kami magpahangin. Yes. Kaya aja kita plaza. Balihan. Kita. Kita di sini. Plaza Independencia. Sud man to. Ikot sa pangyayari. Moving camera yung hindi lang.
Yara. Makaw dito. Yan, ang building na yan ay Cebu Central Post Office sa Cebu City. Kapit na mag-ano, gila to. Yan ang paligid sa Fort San Pedro. Marami mga estudyante na nagpapahinga, merong umupo. Yan ang Port of Cebu, Malacanang sa Sugbo. Ayan, yung misis ko umupo na kasi napagod siguro. May bata. Yan ang dagat banda doon. Cebu Veterans Memorial. Yan ang simbolo ng mga veterano. Ayan, upo muna kami guys. Magdit-dit sa midari guys. Nagpahuway sa pahuway kay ipaningod ang nilakaw guys. Hi, shout out ko diha sa Juan. Baybayon Mabini-Bohol. So, mama, papa, sa akong Maria Antana, sa mga gagaw, sa Manila, sa Bayan, sa Davao, Tanan. Basta na kamo lahat na. Merry Christmas advance. Happy New Year. Panggibalik. Yan. Maganda ang hangin dito, maliwalas, walang init. Maraming taong namamasyal dito sa paligid ng Fort San Pedro, Cebu. Yan. So ang magandang mga Bermuda. Yan, Bermuda. Yung palaya ipangan. Yan. May
nag-practice og sayaw guys. Pang nila Christmas party. Yan ang ulap. Maganda tingnan ang Port of Cebu 2004 Malacanang sa Subo. Bago sa tingnan kasi bagong pintura. Okay, 1 hour na. Okay guys. Okay guys, dito na kami magtatapos. Maraming salamat sa inyong papanood. At sana huwag kayong magsawang tagilikin yung channel ko, si Buano Rider. And please don't forget like, subscribe, hit the bell below, and maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye. Bye. Salamat.